So what's up mga skarot? So di ataran og public mga vlog. So magbuhat ang video nga totoo ba? Assurance? May iba ka ng mahal. So mao na tong baton mga skarot. Diri sa public. Kung sa katong wala tayo ka-subscribe, so please be subscribe sa mong YouTube channel mga skarot. And hit the notification bell para ma-update mo sa mga kabuang na mo. So sa di pa taong sugod. Shoutout sa taas nagpa-shoutout. So shoutout ay ko nila ni Blue Dragon, kang Hazel Joy Antalio Baldonado, kang Rainier Ando, Leslie Smith, kang Lichelle Polioso, Jeneline Dahuya, kang Rose Manso, kang Wijin P Gaming, kang Dexter Oximania, o kang Batang Bisdak Vlog, o kang Mr. Ching Lorenzana Vlog. So sa katong gusto magpa-shoutout man sir, so just comment na sa mong video or sa Facebook YouTube para ma-shoutout mo sa sunod na mong video. So usap itong dugayan. Let's go! Totoo ba? Oh shit. May iba ka ng mahal. What? Assurance? Aminin mo, aminin mo. Totoo ba may iba ka ng mahal? Ala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Assurance, aminin mo, aminin mo. Totoo ba? Mag-iniinisan mo na ako. Assurance, aminin mo, aminin mo, aminin mo. Totoo ba? Pinalitan mo na ako. Hindi mo na ako mahal. Assurance. Huwag kayo iiyak. Assurance! Oo ba? Na may mahal ka ng iba? Pwede na! Ba? Aminin mo, aminin mo, aminin mo. Totoo ba? Assurance! Ayoko! Ayoko! Matatapukol! Galing ha? Totoo ba? Assurance! May mahal ka ng iba? Aminin mo, aminin mo. Assurance! Totoo ba? Totoo ba? Oh shit. Here we go again. Assurance! May iba ka ng mahal! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? May mahal ka ng iba nito ka? Totoo ba? May mahal ka ng iba! Assurance! Totoo ba? Assurance! May iba ka ng mahal! Ang galing mo talaga, bright ka. Totoo ba? May walang iba si tatay! What? Assurance! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? Totoo ba? Assurance! Assurance! May mahal ka ng iba! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? Pwede na! Assurance! Totoo ba? May mahal ka ng iba! Aminin mo, aminin mo, aminin mo. Galing ha?
Aminin mo! Aminin mo! Huwag kayo iiyak. Totoo ba? Assurance? May iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba mag-iba ka ng mahal? Oh shit. Totoo ba mag-iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? Iwanan mo na ako! No. Aminin mo! Aminin mo! Maiwan sa'yo! Jorans! Totoo ba? Oh shit. Na may mahal ka ng iba? Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! mo! Aminin mo! Totoo ba? Jorans! May mahal ka ng iba? Pwede na! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? Jorans! May mahal ka ng iba? Aminin mo! Aminin mo! Jorans! Totoo ba? Totoo ba, Jorans? May iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba, Jorans? May iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the Totoo ba, Jorans? Huwag kayo iiyak. May iba ka ng mahal? Jorans! Totoo ba? Assurance! May iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Totoo ba? May iba ka ng mahal? Aminin mo! Aminin mo! Ang galing mo talaga, bright ka. Pinagpalit mo na ako sa iba! Aminin mo! Aminin mo! Assurance! May iba ka ng mahal! Aminin mo! Aminin mo!